Hello mga lalabs, mga bayots, good morning! Magandang hapon Pilipinas, magandang umaga tanghali hapon sa mga ng mundo sa mga kapwa ko po FWs around the world. Hello, mga love shoutout po sa inyong lahat. Kung bago lang po kayo sa aking YouTube channel, huwag po kalimutan mag-subscribe, like at share mga lalabs. Kung magustuhan ninyo ang aking video at comment-comment po mga lalab, no? So, ang ating topic ngayon ay si General Bantag or dating D.G. Bantag na ano ating pinakamamahal ay uh, tawag dito. Matatandaan natin na uh, nagiging guest siya doon sa Banatiros Brothers sa SMI noong April 2. So, after noon, na aning-aning na naman si Boying Rimolia kaya inutosan ang NBI na suyorin ang mga pagmamayari ni General Bantag at ni Lusog yung uh, kanyang bahay na nirintahan nung siya ay, uh, nasa Biocor pa doon sa Laguna yung sabi ni Jenene na uh, doon siya nakatira sa isang subdivision na according to DJ Bantag din, eh, may dalawang sasakyan doon na paikot-ikot at uh, yun na nga, pagtingin niya ng plate number, eh, sasakyan pala ng DOJ. So yun, pinuntahan doon, giniba ang mga bahay, mga lalabs, mga boys, at saka yung talagang bahay niyang sarili na nasa kaluukan ay giniba din. So, ayun, nais nilang aristohin. So, sabi dito sa balita, bantag di na aristo sa dalawang hideouts, pabuya, nasa dalawang milyon pa rin, sabi ng NBI. So, muling ipinaalala ng National Bureau of Investigation na may pabuya pa rin 2 milyon para sa sinumang makapagtuturo sa pinagtataguan ni dating Bureau of Correction uh, Chief General Gerald Bantag. Uh, ito ay nang mabigo ang NBI na mahuli si Bantag sa dalawang safe house nito sa Kaluokan at sa Santa Rosa, Laguna nitong Biernes. Sa pahayag ng NBI, gumamit pa sila ng slide sled, uh, slid, ano tawag dito? Slid hammer. Yung pinangmamaso nila, no? Yung ano. Uh, upang daw makapasok ang uh, sa bahay sa Laguna. Ang bahay sa Laguna ay according to DG Bantag dati sa interview niya kay Tunying ay hindi niya yung sariling pagmamayari. Nagrinta lang daw siya doon. So, ang sarili niyang bahay talaga ay nasa o at yung ancestral house ng pamilya na doon sa uh, banda sa may bagyo doon pa sa, sa unahan pa yun ano bang lugar na yun Cordillera doon so sabi dito siyam na bala ng baril ang natagpuan sa lugar o, siyempre general siya dati ng Bukor hindi talaga, uh, maaalis na talagang may baril, may bala. Natural yun. Yun nga hindi nga general eh. May mga baril nga, may bala. Siya pa na dating Bukor chief. So, sabi pa dito, nangako ang NBI na patuloy pa rin nilang uh, tinutogi si Bantag. Um, dahil daw sa uh, kinakaharap na kasong murder ng two counts kaugnay sa pamamaslang kay Percival Mabasa alias ka Percy Lapid sa Las Piñas City noong October 3, 2022 at sa Umano, Umano pa nga ha, di pasyor at sa Umano ay middleman na si John William Morno October 18, 2023 Bukod kay Bantag, sinampahan din uh, dati ng kahalintulad na kaso si BIOCORP Deputy Security, Security Officer Ricardo Zulueta. Gayunman, binawian ito ng buhay nitong Marso 15 dahil sa ataki sa puso. NBI, bakit kailangan ninyong mag-gastos uh, sa pira ng taong bayan para... Magbigay ng pabuya sa sinong makapagturo, itrabaho eh, po ninyo 'yon. Obligasyon ninyong hanapin si General Bantag at hulihin. Hindi 'yung magbigay-bigay kayo ng pabuya, tandaan ninyo. Ah, uh, taga-NBI. Ang pirang binibigay ninyong pabuya sa sinong makapagturo? tax ng taong bayan yun. Hindi ninyo pira yun. So, bakit ninyo sasayang-sayangin? Eh, kung ganun lang naman pala, edi, eh wag na kayong magtrabaho dyan. Pwede na yung taong bayan na lang ang maghanap kay Bantag para uh, tugisin siya kung ganun naman lang. Nagsasayang kayo sa pira ng taong bayan. Naghihirap ang taong bayan dahil sa walang kwintang administrasyon Ngayon ni Bongbong Marcos Talagang niyo. Tumataas ang inflation Tumataas yung rise inflation Tapos wala man lang matino na solusyon Ang Presidente Bongbong Marcos Maliban sa kanyang travel, travel, travel At ano pa yung pangalawang solusyon? walitan ang konstitusyon para hindi na daw maghirap ang mga Pilipino. Walang iba. So itong ba, tama talaga si Percy Lapid sa kanyang sinabi bago siya paslangin. Matatandaan natin noong August 1, 2020 Na ang administrasyon ni Bongbong Marcos ay papunta sa bangin dahil nga nakapasok sa kanyang administrasyon ang lahat ng mga masasamang tao. Which is, nagkatotoo lahat ang sinasabi ni Percy lapid dati. Kaya siya, chinokte. At hindi yun si Bantag. Dahil five days bago suktiin si Percy Lapid, si Boeing ang kanyang niratrat doon sa kanyang Lapid fire. oh sinabihan pa niya doon, bonjing, tamad, walang kwintang kapatid or anak wala uh, uh, protektor ng pogo, may negosyong pugo ayon kaya o may sinabi pa doon si Percy Lapid uh, lahat ng mga lords drug lords warlords at kung ano-ano pa nakapasok sa administrasyon ni Bongbong Marcos which is totoo bakit po eh si Mark Anthony Sayarot na naggumagawa uh, ng ipinagbabawal na gamot na nag-export pa sa Australia na nahuli ng Federal Australian Police ay pinalaya ni ng administrasyon ni Bongbong Marcos dahil kaibigan kasama pa pumupunta nagta-travel sa Amerika so totoo ang sinasabi ni Percy Lapid kaya ang nagpapatay dito kay, Ban uh, kay Percy Lapid, hindi po si General Bantag kundi andoon sa mga taong na uh, nabanggit niya sa kanyang lapid fire noong August 1, 2022. Either drug lords, either warlords, either uh, gambling lord, or either hindi natin alam, baka si Boeing. baka. Dahil yun ang niratrat niya eh, walang bantag doon. Never nag-mention si, si Percy Lapid ng pangalan ni Bantag. Cinderella man ang sinasabi niya. So, sino si Cinderella man? Eh, samantalang doon kay Boying, lantaran ang sinasabi niyang uh, protector si Bonjing ng Pogo at may negosyong Pogo. O, yun. So, ngayon, si Bantag ang kanilang pinaghihinalaan. Kunwari, ibinintag, para ba kay Gaya, ba kay, kay ano, kay sino ba ito? Atives o, ano, si Arnie TV, saan ba? O ganun din. eh sino ba nagpapatay kay Digamo na tapos na pala yun, na pala last term na pala niya yun. O, tapos bintang kay Tibis, dahil si Tibis tatakbong senador pala, according attorney Tupasio, noong Huwebes, na na-interview ng Balatero sa SMNI. So, sino pinagbintangan? Tibis. Sino nagpapatay? Hindi natin alam either nasa pamilya lang din ni uh, ni Digamo or yung mga kasabwat niya sa mga negosyo either sa mga makakaliwang grupong komunista na terorista na yung mga rebelde o either dito din sa politika. Doon lang yan. Tapos bintang kay Tibes. So dito naman, asa nangyari kay Percy Lapid, bintang kay Bantag. So, hindi po nahuli si General Bantag at meron siyang patong pa rin sa ulo na dalawang milyon. Oy, NBI, mahiya-hiya nga kayo. Napahiya nga kayo doon sa Timor Leste. Itong si Dilimos na to na muk mukhang Timos. Eh, Andun, nagyayabang kasi gusto niya parang Ah, the best ang Pilipinas. Kailangan pagpunta sa Timor Leste, eh. dalhin si Tibes. So, eh, Ay, napahiya. Hmm. Dito na naman ngayon kay Bantag. Dahil nagwala si Boying siguro. Hindi hmm, natin alam si Boying kung nasaan di po ba. Bakit hindi nagpapakita si Boying? Sa yang uh, araw-araw na uh, dose niya, no? daily dose niya na magpapa-interview sa media. Naghihingalo ba si Boying at hindi pinapaalam ng administrasyon na kuting na to, nitong damonyor na to sa publiko? Na si Boying ay uh, nag-aagaw buhay na siguro. Kagaya ni Chis Escudero na kung saan ay uh, inataki daw sa puso at na-stroke. Hindi din pinaalam sa publiko. Bakit ganito? Sinasahuran kayo ng taong bayan tapos ngayon nagtinatago-tago ninyo ang inyong mga ano ang inyong mga Uh, kalagayan. Aboy, nakaka ano no. Tapos yun, may ginilabas pa dito oh, ang NBI. Kung gaano kabastos at kababoy. Balasang ubas talaga itong taga NBI. Palibahas ay mukha ng general dyan. Mukha ng timos. ayano, ano. Hanapin ninyo si Bantag oy. Huwag kayong magsayang ng pira ng taong bayan. Pabuya, pabuya. Maraming gutom ngayon sa administrasyon ni Damonior Marcos. Tapos ngayon, eh, magwawaldas pa kayo ng pera ng taong bayan para mahuli si Bantag. Nakakahiya kayo. Pinagsinasahuran kayo ng taong bayan yan para magtrabaho kayo ng maayos. Pagganahin nyo lang, pera, pera ng taong bayan. Ginigi, parang ginawa nyo baboy ang taong bayan o no? ginigisa sa sariling mantika. Ang hinayupak niya to. Ayun, parang kay General Bantag, magtago-tago ka sir. Huwag kang dyan sa mga animal na yan.